Kaso nung tanga daw, dia bayan na pati nga iti, ako bawang tindo iti. Masuihay. Sama-sama dila tanganak, o di anak buah ko, anak di tapinay ko, anak di tabangon ko. Jadi, ya tinot, kakikita na iti iti. Pag muna di giat nakasimban na iti. Ina pwede gulo pangasa kabon hilabay na napading haro na di ngay kabon at sawit na panakahilo ilo. Ika maman ko sa ano. Ina pa dito karo, pwede nga ito karo ako po. Iti ako gigkampong dito karo po. Oh, di nasawa ilot. Ngay ko na jumo. Kitanan ko itong tambalot. Di ako yahay nga magyang balot. Oh, gisom no sa pulo do jumit eh. Hilo no, kita do ko lo, hilo. Oh, di lo na lo. Tanga-tanga ilo. Di kita tibo, jum ko biya. Tanga-tanga ko biya lo. Ali yo gumati di gulo pa hilo lo. Aralo maway gilo. Hilo na haming puso. Haro ni pipe, hilo sawatin lo. Haro pipe gravitium. Ihnapilan tay danday. Tumuhun niya ito hilo. At ako no opyunali hiridi. Nasan kumahara di gulo po baridi. Alay kabiyo na bagya. Ako di kabiya sa raw. Ay napata sa raw ko. Ralo mo kabiya laya gulo hilo lo. Iya. Yan tinakambalang-balang ti ambalot. Oh, di na po ilo nga haraot kabunhay gata na pa ng kahilo ilo. Kabun na gata hilo ko namumutong na talaid po ilaid na ba? Taon 2011, taon 2012, isom na 2013 kanto rin di. Mamutong ako gata na hilo. Hinapot bulan 5 di 2013 di nga. Ilo akong digit tambunan. Ako din nakabamutong isa mabay no. Iti natasaraw ko. Di anong ko video hitigti. Iti niya di tapak ko talaid no. May napod tamo iti na ako. Hanta ka ni hari 2. Tamo gahitid pandasan mo. Panakatidahay. Ilog kawasan na itong ikayo nun na itong badyaw. Araw tamo hilo. Minsanan bagi ako ng hilo. Dusun. Itong badyaw. Macam-macam lah suku bangsa mo hilo. Di may tamo may pidagang. Araw na gito nga bangkali nga kaling midagang nga jam. Hindi gulo aramay mo ti gulo po. Og mo kape midagang. Midagang na tong ano na po tong jam radio ngay macam-macam mo ngay araw tong ano di araw ngay mantalot bato sa pulo ngay mahilo. Wayan na mahilo ranawid di kampong lot bato sa pulo. Mo ngay hilo midagang. Araw ngay tong sina ngay mantalot to tablo do may pidagang na ng kahilod. Tamo panasan na di. Orikot na ba dito mo di tapinay ngay. Humako tako na gyanan do. Mayo ko na ako. Ako ro ba di ba? Ako ba kapiyo? Ako ba pensikul? Labi kurang alay do magadhon nakasigul ba? Asa tadi ka? Ako nakasigul tadi ka. Sakali ko nakasigul ringat turo taon ko. Diya sato na da nga 8 taon na eh. Kasigul ko di 8 taon nam. Dua tulan nakanta rin dadya 2 dadya 1 ko di mo kanay ko dadya 2 dia may kukago abo tayo sarata ko tinoy di antakan na pundod to mo di nga humako to kuno di mulahing ko midagang bugyad daing mulahing ko iri na ko sino-sinan di gulo macam-macam may giyat dagangon ni di daing har na ba tong tuwa ngay tong timada nga iri no patomo ay dagangon iri jadi humako to kundod di. Ako di po yan ni mulahing ko. Kailangan na tanganak to. No pundod it. Susa na giba manaw. Habis ako ro po imulahing iri nga marawarawi kadaw gyud may dagang. Ang atan ako na ditapa ako dahil titi. Ti na hay mi panaw ditapa ko. Ito sihat ditapa ko bo bakasan pe lubi kurang 40-an ni kan tanda kan rin di. Oro ako po. Dapo bayan na po nga 80 tahun ditapa ko. Pero di. Ito na po nga, alabi kurang lah 40-an pita pa ako. Ya hiti na yung panawid ti
kano doyo idayo yang pamungaran ita pa ako iti kampong mo kano doyo makikita hilo kamangat iti mo happy puso iti mo happy panundapak dahi tingit ti mantad po ho mantad hilo heti kadang-kadang na sumunod mantad hilo mugos si hay kanya ko insanin do no humakot ako di mulahin ko bo saan mo ito mo humakot ako no rahiyan mo to kitang anak mo di min panaw ako na po kahit pimpanahan dahil nga hilo na nabawangat lod siba ang lod sa borong hilo ni hay may papaling-uling ita pa ako di ba ako nagyan magihad do haragya sa dahay ano dahay manunda pa kahayom hari mo tigya tong samang kukot ano dita pa ako at sami-sami lot papaling-uling di hari manunda pa kahayom dia muli na nahadi mon matigat ang anak ko sikaw na ginaw kakan na gisada hindi gulo po pati itong Pinay 40 tahun yung lalo ito koro upo na itinatim ng ano ko dot video dahil iti untuk ka kanang-kanangan beti sebab nga di ayaw nga hilo kung nagita mo na nabaynom aso nang namasa mo sa kikirot ka uli na hiti ati lombos sa padilot ng bunan nam iti po di ba video pagingintangan iti untuk ka kanang-kanangan at iti nakamabalo iti kampong iti bawang iti kampong iti antakan na bay no suwa naman no iti sumano kamugina baruba non do atino non do so rapod intangan betanganak iti video tapos ang tuloy iti bitim naman dili tandolo iti pero kapilinaid non do kyo iri na besarta ko di Pinay pasalot pangalaman ko iti takaro ko po magubaswa iti nga tinasarta ko bay no sway kay ring nga kumbal ko nagitangatan dito pa ko hello sakit kapyo mo tinuluhan niya rin naka hello kapyo mo have ko to dying nakumbalisan ni rin tam nubugyan nanda di ba ako di sorry antakan dot ari minggu minamanawi hay lod tangad talon tam numinanda di ako suraw mahadi matanga daw mo diri ito Pinay ngay mam dot tinumalibhe di dalamas alumis bugya hari watod taga ya di malampay isa watid di ano ama hilo kita makan kako tiyalo so na di tiyan gya ay doyo kada kamaya ta kan hilo masopi mo tilaga po ilo nga otungan niya to sa bulom na pod di nga hari ti so tambolog nunungaranid di tutugok kanuniri tugok ko kamno ko ambolog iri naratu iri bo megalit hiri dalamas naratu hiri pinsapak dari waigum haraget paliling kabong di waigi watuom kilong-luang yung watu bo jadi hara di waig paling kabong hiri ini tembolog malaso-laso po bah ama dia luguon to kang ko lugo dahay bagya kalau dia mangatok di tepak ko di kanama makan kita hilong kada kamadoyo bahaya mati hilol aso nong asopi mati loho di gapu ilo nga otungan niya to kalita pa ko bah mo kita di makanit ti ako iri nga ako ro ubod di anak-anak ako po nga sigulo ko nakanta di antakan diri makan kita lagi hudilad sa saray sa dusod ang tadlawatu ka ang pamanaw mo ti hadi nakandi ka ni kan tay hiri sa sawatid di bo nakandi ka ni kagagang nagad pras prapak ras kamu katangkus mati hayoy ing kakatid nakatangkus sa head josod irid hogyadid akon ka hiri kape watu it pangatan ko dadi tapakod hindi ka hiri kape kinatungan dit gapu ba alambon muti alambon ko po ano rabok-rabok na budere nga tulon na po din non takid di palis-palis di hay na po antakan diri non takid ako nakatulon mo kasi pakabiri tungalig naman tadyo minamangon nga ribo at nagadod malaluy dit malahing ko barid suped makan na hiri minakan na po dahil hiri dim na jadi na din mangsa hadid antakan diri iri na ngay pangalaman ko magungog basway dia hititi na bahay na iti iri na katuwa ito pinangay perkongsian ko diti kampung nantakan diti noon diti pasalawa ti kagusto mo no
Magiboros-boros iti suang na boros dat tinaro don dati iti don dusun nadigya tulid ti boros ko ti bay na bodon dusun haro nadigigawol nakagawor na iti boros ko haro nadigigawol dom malayo nga ay bamori ko itong Pinay aratianan kasari bahya din nakatutong Pinay kapag iruba takod swat tipo sa mano iti suang ti video ko hino ko po kung si kahanto mo na kinungot ituturan ko hino po